Alam mo bang may mga pagkaing Bicolano na akala mo ordinaryo lang pero globally recognized pala? Internationally well-known mga ka-travelers ang mga pagkaing babanggitin natin. At ang number 1 sa listahan natin ay for sure, nakain mo na. Kasi kung hindi pa, ay pues, hindi ka tao hindi ka Bicolano or hindi ka Pinoy. Hello and welcome to our Travel to Bicol podcast. My name is Mel Taperla. I'm the narrator behind the Travel to Bicol, which you may seen or heard before on social media pages. Ang hawak kong Bob, sino mag-aakal kung mahilig ka? I'm also the writer and content creator and professional video editor of Travel to Bicol. And through this podcast, I share stories, food, culture, people, places that deserve to be seen, heard, and remembered. This podcast is where we explore the heart of the beautiful Bicol region, its tradition, its flavor, and its stories behind it. So welcome mga ka-travelers sa Travel to Bicol podcast. Napaka-simpleng title for this series. Let's begin. Now, before we proceed to number 1, let's proceed sa number 3. Naging sikat itong pagkain ito dahil sa pagiging accessible nito pagkatapos ng bagyo. Mapansin natin mga ka-travelers, here in Bicol region, madalas ang bagyo. And after the storm, may iilang mga halaman o puno lamang na nanatili na nakatayo. Isa na nga dyan ang coconut na abundant pagkatapos ng bagyo. Kasi pagkatapos ng bagyo, pwede ka na lang mamulot ng mga coconut sa tabi-tabi, likod ng bahay nyo. At ang isa pa dito ay ang taro leaves o ang gabi. Kaya we go to number 3, ang none other than ang very popular pagkaing Bicolano, at yan ang laing. The term laing is used in most other parts of the Philippines, particularly in Metro Manila areas, where dried taro o pinatuyong gabi ay ang pangunahing sangkap ng laing. And some interesting facts about this is the reason why pinapatuyo nating mabuti o pinapatuyo ng mga Bicolano itong taro leaves is because yung gabi o yung dahon nito, it contains a level of calcium oxalate crystals which are in microscopic size. It's like a needle irritant that can cause intense itching, burning, and swelling in the mouth if consumed raw or improperly cooked. Ito napakahalaga na pinatutuyo itong taro leaves, drying the leaves under the sun. Ito yung traditional na method ng mga Bicolano para maiwasan yung excessive itchiness nung halaman or nung leaves. Kasi it breaks down and lessen the irritation crystals na meron ang taro leaves. Yung mga Bicolano o yung mga lola't lola natin kapag nagluluto ng laing, ang gusto nila yung pinatuyo na o yung binilad na taro leaves. Kasi kapag pinakukuluan mo yan sa gata, hindi nasisira yung form niya, yung hulma ng halaman or ng dahon. It retains its texture. Kumpara mo kapag niluto mo yan ng hilaw. Bukod sa makati na nga, kapag nagkamali ka ng luto, nagiging parang hindi mo na maintindihan kapag pinakuluan na siya. And that's one of the reason why ating mga ninuno, ating mga lola't lola, nalutuin na ang taro leaves o ang gabi ng pinatuyo muna. May matandang paniniwala tungkol dito sa gabi or sa taro leaves na sinasabi na hindi mo dapat di umanong haluin ng haluin ang laing o ang gabi kapag kumukulo na. Kasi lalo daw di umano itong manggiging makati sa lalamunan. But that is just a myth. Ang totoo, the itchiness is caused by remaining calcium oxalate if the leaves aren't fully deactivated by proper drying and through cooking. Noong unang panahon mga ka-travelers, ang taro leaves o ang gabi niluluto lang yan sa asin. Ngayon po ay napakadami ng mga paraan para lutuin ang laing. Pwede mo siyang haluan ng pork, pwede ring beef, pwede rin namang isda or mga seafoods. Kadalasan, back in the days, ito niluluto talaga with no oil. Ang approach na dito authentically ay pinakukuluan ito sa gata. Low and slow ang paraan po ng pagluluto nila para manood talaga yung katas ng gata sa loob. Before, laing is not considered globally well-known dish. Katunayan, maraming food critic ang nakadiscover o nakarecognize sa kakaibang sarap o lasa ng laing. Isa na nga rito si Anthony Bourdain, isang highly influential celebrity and travel host, at isa nga rito sa mga paborito niyang kainin ay itong laing. Ayon pa nga kay Anthony Bourdain, kung pwede lang ma-smuggle, maidala itong laing na to sa ibang bansa. But good news, dahil itong laing ay pwede mo nang mabili in a jar. Hindi lang si Anthony Bourdain, andyan din ang food critics na si Andrew Zimmern, isang host ng show na Bizarre Food and prominent advocate for Filipino cuisine. Zimmern
has predicted that Filipino food is the next big thing in the US and described the flavor as miraculous. At ilan pang mga sikat ng mga food critics na nakatikim na ng laing na talagang nagustuhan nila. Dahil mantakin nyo mga ka-travelers, itong ordinaryong dahon or halaman na tumutubo kung saan-saan sa parte ng Bicol na abundant sa Bicol are internationally popular pala. Kaya siya nasa number 3 natin. Now that we know some of the popular Bicolana dish or well-known around the world, let's move on to the next one. Itong dish na ito ay may kakaibang kwento because it didn't fully originated in Bicol, but it was shaped, reinvented, and eventually given its name through movement, travel, and passing. Or should I say, dahil sa rumaragasang trend. And this dish carries the flavor of Bicolano or the Bicol region. That's none other than Bicol Express. Itong number 2 natin sa listahan ng mga sikat na pagkain sa buong mundo ay madalas na pinapakain sa mga foreigner na bumibisita sa Pilipinas. So kapag nagtanong ka kung ano ang pinakasikat na putahe sa Bicol, syempre ang unang maiisip mo, itong Bicol Express. Katunayan, ayon sa Taste Atlas, kabilang ang Bicol Express sa top 50 pork dishes around the world. Number 34 po ito sa buong mundo. Ito ang bukang bibig ng mga Pilipino kapag may ipinapakilala tayong putahe sa mga dayuhan. Kasama na dyan syempre yung walang kamatayang sisig at adobo. Hindi nawawala itong Bicol Express. Nowadays, ang Bicol Express, pwede mo nang tansyahin kung gaano kaanghang ang gusto mo na Bicol Express. Pero during that time, Bicol Express originally is very spicy. Although Bicol Express kung tawagin mga ka-travelers, alam nyo ba itong pinakasikat na pagkaing Bicolano ay na-discover ng isang naninirahan sa Malate, Manila. Siya si Celia Villanueva Calao o mas kilala sa tawag na Tita Celi. Siya ang unang tumawag dito ng Bicol Express taong 1970. Si Celia Calao, ladies and gentlemen, ay isang taga Laguna at may-ari ng restaurant sa Malate. Siya ang itinuturing na nagpasimula ng masarap at maanghang na putaheng ito. 3 taong gulang pa lang si Celi nang lumipat siya sa Naga at nahilig siya sa pagluluto ng mga Bicolano dishes. At pagkaraan ng ilang taon, nagtayo naman siya ng restaurant sa Malate, Maynila. At sumali siya sa isang cooking competition. Dahil wala siyang maipangalan, aksidente namang dumadaan ang tren o ang PNR from Manila to Legazpi. At dahil malapit nga ang kanilang tahanan doon sa release ng tren, doon nabuo ang pangalan ng Bicol Express hango sa rumaragasang tren. At noong panahon, totoo naman mga ka-travelers na talagang pag naka-PNR ka o naka-trend ka noong panahon ay talagang para kang naka-Bicol Express, talagang naka-express ka talaga. Dahil taong 1938, unang bumiyahe ang PNR mula sa Manila patungo sa Legazpi, Albay. Bilang patunay noong 1900s ay makikita mo na ang mga release ng tren. Ay nga sa history, 9 hours lang ang biyahe mula Maynila hanggang Albay o Legazpi. Nowadays, kapag bumiyahe ka, aabutin ka ng dati 12 hours lang pero ngayon 13 hours to 15 hours na ang biyahe pa Maynila to Bicol. Ganun po kahirap ang biyahe ngayon. Dahil hindi magawa-gawa yung isang parte ng kalsada roon, hindi ko alam. Taong 2010 nang pumanaw si Celia Calao, ang ipinangalan niyang Bicol Express na putahing ito ay tumatak na sa buong mundo. Dahil sa Maynila man daw unang sumikat ang pangalang Bicol Express. Utang naman ni Celia Calao sa mga Bicolano ang putahing ito. Actually mga ka-travelers, nakatikim na ako ng original, authentic Bicol Express na niluto ni Sir Arthur Tambak. Shoutout nga pala kay Sir Arthur Tambak. Napakahusay na kusinero po ito. Sa mga gustong magpaluto ay kontakin niyo lang po si Sir Arthur Tambak. Dito, napansin ko na ang mga recipe dito ay kakaiba. May 2 klase ng sili na hinalo si Kuya Arthur dito. Ang una ay ang siling kulay green na tinatawag na siling haba na makikita natin sa mga sinigang. Ang isa namang klase ng sili ay kulay pula na maliliit. Ito ay tinatawag na siling labuyo. So, syempre, dahil tayo ay sagana sa coconut, lalagyan to ng nyog. Yung unang piga ng gata ay tinatawag na kakang gata. Ito yung pinakapuro o mas creamier nga ika nga ito. Pagkatapos, isahin ng gata, mag-iinit ng kawali at wala ng mantika, ihahalo mo na agad yung taba o yung baboy. Dahil magmamantika yung kalaunan at yun ang ipanggigisa mo
sa sibuyas at bawang. Pagkatapos, ihalo mo na ang sili, tapos gata, yung unang gata, pakukuluan, at pagkatapos, ihalo mo na syempre yung pangalawang gata. May ilang mga Bicolano nagsasabi na maaring ang Bicol Express ay hango sa putahe na matagal lang nag-e-exist sa Bicol. Ito ay tinatawag na gulay salada. Similar to Bicol Express, but it's pure vegetable mixed with coconut and chili. At tuwag ng mga ka-traveler sa laing in a jar, pinangat in a jar. Dahil nga sa global presence nito, meron na ring Bicol Express in a bottled. Na-export na rin sa iba't ibang bahagi ng mundo o globally po yan. No? Dahil po sa kasikatan ng Bicol Express, nailagay na po ito sa bote. Ganun po kasikat ang mga pagkaing Bicolano. Well recognized around the globe. Pero bago tayo pumunta sa number 1 or ating top 1, I would like to give special mention sa isang klase ng pagkain na katulad sa Bicol Express na na-reinvent din ng mga Bicolano, specifically from Bato, Camarines Sur. Ito ang pagkain na instant pero masarap. None other than Pansit Bato. Long before it reached the restaurant and market outside Bicol, Pansit Bato was already being made in Bato, Camarines Sur. It was discovered, refined, and reinvented by local families using their knowledge passed down throughout generation. This was not a dish copied from elsewhere, mga ka-travelers. Instead, it was locally adapted gamit ang kamay ng mga Pilipino at gamit ang ingenuity ng mga Pilipino o mga Bicolano. Today, Pansit Bato is well loved in Bicol and known in many parts of the Philippines, but its story shows that it has a potential to go further. With the proper support and documentation and recognition of the local communities and even the government agencies, Pansit Bato can stand alongside other Filipino products. Bakit kanyo? Ito po kasing Pansit Bato ay galing sa China. Mula po sa mga ngalakal ng mga Chinese na napadpad sa Pilipinas at nakipag-barter exchange sa atin. Napansin po ng mga taga-Bato, Camarines Sur, na ang Pansit Bato ay ng Chinese ay sagi o malambot. Kaya naisipan nila na katulad ng laing, ibinilad din nila ito sa araw. Dahil sa paraang ito, humahaba yung buhay ng pansit. At dahil dito ay nagiging matigas ang pansiet. Ayan, from Hokkien province ang salitang pansiet. O ang kahulugan nito ay easy to cook, something easily to cook, parang instant. So pansiet. Dahil dito sa sun-dried na ito at dahil di umano sa hangin na nagmumula sa Bato Lake, lalong di umano sumarap ang lasa ng pinatuyong pansit. At kapag ito ay natuyo na, nagiging matigas ito. Actually, this special mention is not just about food. It's about recognition, local innovation, and protecting our culinary heritage. Now, with that being said, let's move to our number 1. Ang ating number 1, hindi siya a dish, mga ka-travelers. This is a kind of candies. None other than pili nuts, o may scientific name na Canarium obatum. Canarium obatum o pili is one of Bicol most important agricultural export. According to DA or Department of Agriculture, Bicol region alone produce 90% of pili. Ganun po kalaki ang ambag po ng Bicol region pagdating po sa production ng pili. At dahil po doon, bilang patunay, locally processed pili products are exported to United States, Canada, Japan, Hong Kong, and South Korea, placing pili among the Philippines' notable global food export. At dahil po dyan, itong pili, kapag nakarating na sa ibang bansa, nagiging premium na po ito o special nuts kumpara sa mga sikat na nuts. Dahil po napakasarap po talaga ng loob ng pili o ng hindi matigas Siyempre yung loob ng pili, buttery, creamy at rich in flavor at napakasustansya pa nito. At hindi lang po yung mga nabanggit kong mga bansa. It's also gained popularity or traction in North America, Europe, and Asia, often marketed as gourmet snacks. Ganyan po kasikat ang pili natin. No, pinagkakamalan na siyang gourmet snacks na parang talagang napaka-espesyal po ng pili kapag nasa ibang bansa na. Pero dito po, pinupulot lang po yan. At fun fact lang po, itong Canarium obatum, mga ka-travelers, ay kayang mabuhay ang mamunga ng mahigit 100 plus years. Ang time of fruiting nito is 5 to 7 years. At bukod sa napakarami nito mamunga, isa rin itong storm resistant or stress
tree. So it can withstand strong winds, typhoon, heavy rainfall, pero wag lang syempre yung mga landslide or pagguho ng lupa. Pero kahit nga yung mga gumuguhong lupa basta buhay pa yung puno, tumutubo pa rin to. Dahil kung mapansin nyo mga ka-travelers, kumpara mo yan sa puno ng mangga, kapag bumagyo, ang unang nasisira itong puno ng mangga. At nakatayo pa rin itong mga puno ng pili dahil sa napakatibay nito. Kayang mag-withstand ng malalakas na hangin kasi napaka-flexible po ng mga sanga niyan. Huwag ka lang kakapit, baka maputol at mahulog ka. Bukod sa napakatibay at napaka-flexible ng puno ng pili tree, napakatigas din ng bunga nito. And actually mga ka-travelers, inuulam itong balat ng pili. Yung kulay black niyan, hindi yung kulay green na mapangit ang lasa nun Yung kulay purple or black noon, ang pipiliin nyo lang doon yung makinis. Pwede nyo na po siyang ibabad sa mainit na tubig. Hindi po kumukulong tubig sa mainit na tubig lang. Para lumambot po yung pili. Kasi kapag kumukulo, matigas po yan. At pwede mo na siyang balatan at isawsaw sa bagoong, sa toyo, o sa kahit anumang pampalasa. Napakasarap po ng balat ng pili. Ang akala ko lang talaga sa pili, yung loob lang yung kinukuha, babasagin, tapos kukunin yung kulay puti. Akala ko yun lang yung kinakain doon. Inuulam po pala yun, yung kulay black na yan. Try nyo po siya, napakasarap. And speaking po sa loob ng pili, bukod sa napaka-creamy at napakalambot at buttery niya, sagana rin po ito sa mga monosaturated fats. May vitamin E. Tamang-tama po ito sa mga gustong mag-snack tuwing gabi na ayaw tumaba o nagpapapayat o sa mga health conscious po dyan na mahilig po sa mag-snack na takot tumaba. Bagay na bagay po sa inyo itong pili nuts na papakin habang nagtatrabaho po kayo. Meron po itong magnesium, phosphorus, vitamin E, and antioxidant na rin po itong pili nuts. Tama-tama po ito sa mga plant-based eater o mga vegan. At ang mga produkto pong pwedeng magawa sa bunga ng pili o ng pili ay roasted pili, salted pili, candied pili, pili brittle, pili chocolate, at pili butter. Ang alam ko lang po ay peanut butter, pero hindi pa ako nakatikim ng pili butter. Hindi ko pa natitikman kung anong lasa ng pili butter. Comment down below kung nakakain na kayo o nakapagpalaman na kayo gamit ang pili butter. And speaking po sa pili brittle, ayan, congratulations po sa Sorsogon. Bakit po? The province of Sorsogon, mga ka-travelers, has officially set the Guinness World Record for the largest nut brittle or praline, or locally known as pili conserva or conserva. Yan. Nangyari po yan back on October 16, 2025 during the 51st Kasanggayahan Festival at ang kanilang 131st founding anniversary sa probinsya ng Sorsogon. Mantakin nyo po, nakasungkit na naman po ang Sorsogon ng ikalawang Guinness World Record. Ito pong pili praline o yung konserba na ginawa nila ay may laki o may lawak na 144.16 square meters o katumbas po yan ng kalahati or ng 1/3 ng full basketball court. Imagine po, ganyan po kalaki yung nagawa nila. Kaya sila po ay nanalo sa buong mundo ng Guinness World Record. Gumamit lang naman po sila ng 1,430 kilograms of pili nuts na locally sourced pa nila from Sorsogon farmers, which cement Sorsogon's reputation as the pili capital of the world. And 2019 po, nanalo na po ang Sorsogon bilang largest folk dance in the world. And speaking po sa mga produktong Bicol, before we continue, a quick update lang po from Travel to Bicol. Our Albay Pili is now readily available in our online merch store. In partnership with Albay Pili, you can now taste the gourmet Bicolano products at affordable prices through our website. Just visit www.traveltobicol.com/merch. And coming soon po mga ka-travelers, ang Laing in a Jar at Pinangat in a Jar at Bicol Express in a Bottle will be soon in our shelf by 2026, bringing authentic Bicolano flavors straight from Bicol to you wherever you are in the world. Check our current products, and to stay updated on what's coming next, just visit our website at www.traveltobicol.com/merch. Alright mga travelers, that's it for today's episode. Thank you for staying and listening. Make sure to follow us through our social media platform, especially on Facebook. And if you enjoyed this episode, please comment down below what dish or food ang nagustuhan nyo o gusto nyong matikman. It's my pleasure to serve you. My name is Melta Perla, and I see you in the next episode of Travel to Bicol podcast. Peace. Goodbye.